Oh. Ang daming pila, guys. Check namin ba? May pang-try po. Buhay pa. Next. Lord. Ay, ito lang. Udahin din, madam. Tol. O, itong tuloy. Dahin, mami. Dahin, mami. Ito sa kanya, oh. Sa kanya. Wala pa yung mamay. Saka ano pa? Gargan rice. Udahin. 80. Udahin ito, mama. Oh, Denny. Wala na ang garyan? Kakanin? Ito, ito, isa. Mami, sa ni daddy. Wala lang yan yung vlog. Ilan po? Dahil po? Hindi ba siya nagpagpataas ang tapawan? Sige po. Ayan lang, ma'am. Wala po 45. Tuyo, tuyo, tuyo. Tuyo, ha? Next. Diyan na tayo. So, ito na yung order namin, tsaka si Papa. Tapos ito yung daming tao. Dito kami sa... Ito nga, trinay na natin yung kanilang Mickey dito. At nadismaya nga ako dahil nga napakatigas yung karne. At nakadismaya talaga dahil dito masarap. At take note, wala din silang libreng tubig at grabe sobrang init dito. Kaya na may talaga sabi nga ni Papa, nagsisinga si Papa dyan dahil nga sabi niya hindi na lang sana kami kumain dyan. Sabi ko nga, trinay ko lang naman kung talagang totoo. Pero grabe, zero talaga ako dito as in hindi masarap. At napakatigas yung karne. Ayan, sobrang tigas nito, oh.
Kaya ganyan siya. Matigas. Tapos hindi masarap yung ano. Tapos ayan o, matigas. Ayan, masarap ba yan? Chowpan ka sa kanya. Tsaka yung ano, hotdog. Hungarian. Sayang kasi kaya inaano na namin 65. Sayang din. Hello guys, kakatapos lang natin. Langit. Hindi mo na yung makakalit ko. Ako ng herbal. Ano kayo start ni? Sign of drink. Para sa iyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pag-alaala sa akin. Ang cute ni Gabi. Pero ba yan? So, nandito tayo sa halik ng Nazareth. Yun ang original guys sa loob. Sereno. So dito sa likod, nandun sa facility dito sa kabilang. Dito sa likod, yung mga gustong mahawak kay Nazareno. Mag-ano ka kay Nazareno?
Iba talaga pag mahawakan mo si Nazareno. Grabe yung spiritual. Thank you, Lord. Salamat po. Ayun si Nazareno. Thank you po.